the view of our house from the outside. Ayun yung aso ko nakasilip sa bintana. So, hindi pa siya tapos. Kaya yung labas window pa siya. It's a 60 square meters house. And then yung pinaka-flat area niya 60 square meters. And yung floor area is 50 square meters. Leo? Leo? Bakit ka tumatawon? Saan ba siya? Bakit niya tumatahol? Bakit tumatahol? Bakit tumatahol? Bakit tumatahol si Leo? Ano? Silip din ikaw sa video? Anong gusto? Ano gusto? Bakit? Iit na si Cleo? Iit na? Ha? Hungry na? Yeah! Ano? Nakain na si Cleo. Ayan, humatching pa. Nag-hello din sa video. Ano? Bakit? Dito lang si ate. Video natin si Cleo. Yung bahay namin. Hindi pa siya tapos. Kaya ganyan pa yung itsura niya. So, magkakaroon tayo ng before and after. Ito yung isang kwarto. Ginawa ni Mamang storage room. Yan siya. May mini poan kami dito. Ayan, kung makikita nyo, napakadaming kalat dito. Ang daming kalat. Diba, Cleopatra? Ang daming kalat? Oo. Tapos ito mga nakasampay na to. May mini garage sale kami sa labas. So, ayan. May garage sale kami. Benta na. Hi, Mama! Gumagawa si Mama ng food ni Cleo. Yung dining namin, magulo doon. Dining patungan din. Dining slash patungan. Fridge. At saka may mini sari-sari store kami dito. Wala pa kasi mga cabinet. Mini sari-sari store. Ano gusto nyo bilhin? Toyo, suka, kompleto yan. At may excuse me po, pwede po makidaan? Matsyabag naghahantay ng pagkain niya. Excuse me, makikidaan ko si ate. Hi! Mag-hi ka sa video. Dead na niya ako. Ito yung labas namin. Hindi pa din siya tapos. Ganyan pa itsura niya. Okay. Pakita ko sa inyo lahat para may before and after tayo. Hi! Mini kusina, ang madaming kalat. Ba't naman sinama mo? Siyempre, yan. Hindi Cleo, liver. Yan. Chicken liver. Social, diba? Buti pa siya may pa-liver. Ito tayo sa taas. Ang pinagmamalaking hagda ni Mama. Ang ganda, Ito tayo sa taas. Ay, lumiwanag. May ilaw pala. Medyo madilim lang kasi sa labas. Ito yung isang room. Ang babaw ba't na bed. Assurance water nakatambak ko. Hindi pa talaga siya ayos. So, finish lang talaga lalo lang makalipat mo dito. Although hindi pa siya full furnish, hindi pa siya full water. Ayan, dapat ito yung tiles. Ayan yung ang gamit ko. Ayan, kasi pabalik na ako. Guys. Actually, isang CR din sa baba. Ito yung nakikita. Kasi magamit na siya. And welcome to our master's bedroom. We have queen size bed. At favorite color ni Mama na comforter. Lamigin si Mama kaya kahit mainit pa naman siya nagalamig pa.
baggy necklace from Hong Kong, which is went to Hong Kong 2 days back. May electric fan. Okay, na weekend. Pati na tayo sa amin. Diaries. Ayan siya. Ano ba? Pero nag-dito ng dining table. Gusto mo mag-chill lang. Nalagay siya. This is the view from the outside. Isa lang siya ng back. Ito isang face na to, isang black